Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po yung lingkod ay Freddy sa YouTube at Filipinos sa America Vlogging YouTube. And if you haven't subscribed to my channel, please press the red button below so you could subscribe to my channel, and it's all free. Okay? And guys, if you are also, I will appreciate very much if you could share this video to your friends and benefactors, your family circle, and within your community or barangay. Okay? And give me a big likes too. Don't forget to give me a big likes, okay? And give your comments in English or Filipino. Sa mga nakaraang vlog ko ay puro kay Maharlika. Now, for this time, sasabihin ko naman po sa inyo ang latest research ng Okta Research. Okay? Ito ay napakalaking impormasyon para sa mga nakararaming Pilipino na sumusuporta sa ating Pangulo na masyado kasing maingay itong mga DDS dyan sa Pilipinas at itong si Maharlika na medyo kumukunti na nga ang kanyang, kasi marami na nag-pull out ng support kay Maharlika dahil sa paninira niya sa ating Pangulo Bongbong Marcos Jr. at nitong pangunguna rin ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte at Vice President Sara Duterte na mga China. Ayan o. Ayon sa Okta Research Group, okay? Babasahin ko na ho, no? Para ito ay makaano sa atin ito, no? Importante ho ito, no? Now, according to Okta Research Group, 76% of Filipinos believe Philippines headed in right direction under the Marcos administration. Around 8 in 10 Filipinos, ayan, sinasabi, sa loob ng sa mga 10 Pilipino, 8 ang pumapabor na ang country natin dyan sa Pilipinas is in the right direction. In fact, tayo nga ang emerging economic recovery, na fast recovery country in Southeast Asia. Okay? Okay. Kasi isipin nyo na lang na maganda naging performance ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Nung una ay hindi tayo pinapansin ng ating mga kapitbahay dahil ito ay siniraan at nakipag-away ang dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, isn't it? At nagkaligwak-ligwak, sabi nga ni Maharlika, nagkaligwak-ligwak ang ekonomiya at sinasabi pa ng iba ng mga DDS, gumanda raw ang ekonomiya ng Pilipinas nung under Duterte administration, which is totally wrong. Okay? Nawalan tayo ng mga kaibigan. Ikaw ba naman nakatira ka sa isang lugar, nakaaway mo ang buong kapitbahay mo, wala kang kakampi, palagay mo kaya asenso kayo? At sa isang pamilya na hindi nagkakasundo, katulad dyan sa Pilipinas, hindi kayo nagkakasundo, sa palagay nyo kaya aangat, maliban na lang kung matatag ang padre de pamilya. Di ba? Ngayon ay tayo ay umaangat sa ekonomiya. At ito sasabihin ko sa inyo, ang ating mga ibang bayan dyan sa mga kapitbahay natin, at sa pangunguna ng UK, recession na sila. Japan, recession na rin. Canada, namang problema na. Marami na nababangkoroting kumpanya sa kanila. Okay? Kasi binitawan ng gobyerno ng Canada ang pagsuporta sa mga small, medium industries dyan sa Canada. Kaya medyo ang problema ay unemployment ngayon dyan sa Canada. Ang mga bumagsak pa rin mga bansa, hindi naman tayo natutuwa, no? Kasi kailangan natin sila. Pero kulang sila sa mga sistema. Ang mga ito ay ang mga Somalia, South Sudan, Sierra Leone, Malawi, Central African Republic. Okay? Ito ay hindi nila nagampanan ng ang magandang sistema ng pamumuhay, kaya sila ay nagkaganyan. At according to the United Nations Trade and Development, ito isang ng Department ng United Nations, ang average growth na dapat ay maabot sa 2.4%
of economic growth that was ending in last 2023. Ngayon, dahil sa lakas ng ating economic recovery under Bongbong Marcos Jr. with the expert coming from the United States of America, kasi ay nakipagkasundo tayo at nangako si President Joe Biden na susuportahan niya ang economic condition. In fact, ang America is the undisputed leader in economic power. At the same time, a military might. Alam niyo, yung dalawang yan, dapat magkasabay. Ang economy at ang military. Kasi nobody will trust to invest in a country where there is a problem with security. Katulad natin, ang China. Ang China, kinakalaban dyan ang Pilipinas. Ngayon, nung pumasok ang Amerika under the Mutual Defense Treaty at ng EDCA, pinaligiran na ng Amerika ang Philippines na Siam military camp. And according to Secretary of Defense Gibotti Doro, ito ay dadagdagan pa. At yan ang nagpalakas ng ekonomiya natin sa Pilipinas. Dumami ang mga foreign investors, bagamat hindi pa tapos ang hinihingi ng ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. na kailangan ang amendment sa Constitution upang 100% na makontrol ng mga foreign investors yung kanilang pag-aari. At sila na rin ang magpapatakbo. Importante ho yan eh. Because our export, because of that, we will have an export na is making good. We can export many things like automotive, like component parts, and other that is even agriculture. Katulad ng nangyayari dito sa Amerika. And that's the reason why kailangan natin ng tulong. We cannot live alone. Kung ikaw ay nasa isang pamilya at ikaw ay naghihikahos, ba'y kailangan mo lumapit sa akin upang matulungan kita. Maaari kitang matulungan first sa mga advisor or consultant that I could share those information that we got here in America and I could share it to you in order for you to grow. Second, financially. Yan. Pag kami ay nagpadala ng pera dyan sa Pilipinas, gumaganda ang ekonomiya nyo. Bakit? Because yung recipient, una-una dadaan niya sa central bank. Nagkakaroon tayo ng dollar reserve. Nag-i-increase yung dollar reserve natin. In fact, nung panahon ni Pinoy, we are even extending dollars to other countries. Kasi kailangan nila ng dollar eh. Ngayon, nagligwak doon sa 6-year term, nagkaleche-leche yung ating kabuhayan dahil sa kagagawa ni Rodrigo Roa Duterte na iniidolo nyo dahil marami siyang pinapatay at kayo ay nagpalakpakan. Minura ang Diyos, palakpakan. Kayong mga Katoliko, anong klase kayong Katoliko? Sinusuportahan nyo mga nagmumura? Paulit-ulit ko sinasabi sa inyo. Ang pagmumura, paminsan-minsan talaga, okay. Pero kung parati katulad ni Duterte, mura ng mura, at inaayunan nyo, hindi nararapat yun. Ngayon, yung ibang reliyon, sinasabi, ang pagbumura wala daw sa Biblia. Nasa Biblia po yan. Nasa Biblia. Maraming verse niya sa Biblia na ang pagbumura ay hindi maganda. At yan ay bawal. Ang blasphemy, walang kapatawaran niya according to the Bible verse. Blasphemy na ginawa ni Rodrigo Roa Duterte nung nakapako sa krus ng Biyernes Santo. Yan ay nasa Biblia. Sa ngayon, dahil sa economic recovery ng Pilipinas, we were able to overtake Vietnam and Malaysia. That's why we are being called as the fastest growing economy in Southeast Asia. I repeat, the Philippines under Bongbong Marcos Jr. is now the leading, one of the leading growing economies in Southeast Asia. Bakit? By consumption.
No, siyempre, bili ka ng bigas, bili ka ng mga gulay, bili ka ng mga damit, bili ka ng mga appliances, bili ka ng everything that money can buy by consumption. Services. Wow, itong services na to, available ang services dyan sa Pilipinas. Because nagpapadala kami ng dollar abilities, magpapagupit ng buhok, pupunta sa mga beauty parlors, facial, okay, sa akin hindi pwede, no? At ibang mga klaseng services na nag-improve dyan sa Pilipinas because of the presence of dollar remittances coming from different countries headed by U.S. Filipino here in America. $13 billion on a yearly basis, amounting to out of $37.5 billion all over the world of all Filipinos nagpapadala dyan ng pera dyan sa Pilipinas. Napakalaking pera ang binibigay ng mga OFW headed by US Filipino. Pinakamalaki ang mga US Filipino, $13 billion yearly. Okay? Susunod, investment. Ayan. Pag nakita ng mga investors, foreign investors, ang Pilipinas pala parang Amerika na. Ang daming base militar. I could put my investment there. I could put my billions of dollars of investment in the Philippines because it is being secured by the United States Armed Forces. Right? Agree? Pag ikaw ay naghulog sa bangko, pinadalang kita ng pera, maghuhulog ka sa bangko. Of course, pipili ka ng bangko na secured ang pera mo. Hindi ka mag-alalagay ng malaking pera sa isang bangko maliit o rural bank. You will not put your big amount of money because pag na-bankrupt, wala na ang pera mo, lumipad na. Wherein pa compared to malalaking bangko na sinisecured ng PDIC, Philippine Deposit Insurance Company, there in the Philippines, right? Because I worked in Bank of BPI, formerly Bank of PI, during those times. So I know the banking system there in the Philippines. Kaya lang siyempre ngayon nagbago na. But I still have a foundation of banking system there in the Philippines. Now, according to Bloomberg Financial News, itong pinakamaganda, the Philippines economic growth is now at 5.6% out of 7.6% growth rate. At least malaki na yung 5.6% compared to the US economy only grows by 3.1%. Although malaki naman talaga ang Amerika. Kahit 3.1%, mahirap na natin i-compare. But we are better than them sa economic growth, 5.6%. And nakuha natin to sa tulong ng Amerika. Sa tulong ng Amerika. Because this is the promise committed by President Joe Biden to Philippine President Bongbong Marcos Jr. In his recent visit here in America. They talk bilateral with trade and military agreement. Okay? At ang nangyari sa buong mundo, katulad ng UK, Canada, and Japan, apektado sila. Although itong problema ito, it will only come about good for 3 months to 6 months. Pinakamahaba na yung 1 year. Napakahirap na ng 1 year para makarecover. Pero usually sa mga ganitong mga country na biyasa na sila, it will only took about a month of recession. The most is 3 months. Yung mga malaki katulad ng United Kingdom at Japan. And even Canada. Kasi nandyan ang pinakamagagaling na mga economists that they could solve their problem and they could even address the problem. Like the one that they are doing here in America, during those times when I was in Chicago, there is a problem financially. Almost recession in that part of the city in Chicago. What did the mayor did was to apply for a loan and invest it in the infrastructure project. And what happened when there is an infrastructure project, left and right and construction, dyan sa Chicago?
the economy of Chicago suddenly boom immediately. Why? They hire more workers. And when they hire more workers, they give financial to all workers and they spend it. Okay, consumer spending play a vital role in nation building, in the nation economy, and there will be sufficiently growth immediately, the impact of it. Because if the consumer spend much of their money, the tendency is to hire more workers, hire more people to work on their company for its expansion. And at the same time, in return, this company will pay taxes to the government, to the city. And what will generate more revenues for the government to extend more medical services to you guys. Kaya yung mga humaharang na kumukontra ng mga senador dyan sa Pilipinas kung bakit ang DSWD ay nagbibigay ng financial at sinasabi nyo na ito ay ginagamit. Lalo na ikaw, Senator Amy Marcos, you are totally wrong. Did you study economics? I don't think you have a background in economics, Senator Amy Marcos. Ang masama is overspending, but spending government resources is good for the economy because it will propel more energy. It will propel more energy, revenues, and employment to all people, all walks of life. And because of that, they will have the means to buy more goods, more services that will prepare in return. The economy will be rising. As of now, the economy is making good in Southeast Asia, making one of the fastest economy in Asia or even in the world. Okay? So this is your host, Freddy. In God we trust. Never hold your peace. I'll see you in my next vlog.